So maraming salamat. Let's do this. Okay, maraming salamat po. Ready na ba kayo para sa Franco? Kamikaze! Woo! Ako excited na din, pero mamaya na ha. Okay, after ng ating singing of Philippine National Anthem, syempre, ito ay, sabi ko nga kanina, pasasalamat po ng Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg dahil sa napakagandang pagtanggap nyo dito sa Camarines Sur ng ating paliga. So, dahil dyan, magkakaroon tayo ng isang magandang opening remarks para sa ating pagbubukas ng ating program. So, hindi ko na patatagalin, tawagin ko na ang commissioner po ng Ako Bicol Cup. Walang iba po, kundi ang napakabait at talagang napakasipag na si Commissioner Christian Lloyd Rivera. Palakpakan po natin! Maraming nabanggi po sa Indoga Boss. Itong concert na ito ay siyempre para sa inyo, pasasalamat namin sa suporta ninyo na binigay sa amin dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Siyempre hindi ito magiging hindi siya magiging possible and magiging successful kung wala sa suporta ni Congressman Saldico at ni Kong Jill Bongalon at ng Ako Bicol Party List. Di ko na to papatagalin. Mag-rock-rockan na lang tayo dito. Ayan! Rock-rockan na! Maraming salamat, Com Lloyd Rivera. So narinig nyo, talagang hindi natin masyadong patatagalin ang tugtugan. Kaya bago ang ating unang banda ay eto, pasalamatan kong muli ang ating sponsor. Siyempre, walang iba kundi si Congressman Saldico and si Kong Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List nandito rin mamaya. And siyempre pa, Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Alright, so here we go. Ready na ba kayo for some ethnic rock na tinatawag? Okay, kung ready na kayo para sa ethnic rock, ako ay ready na rin. Let's start the fun with Kuyan! Pupunta na lang yan. Kanina pa tayo nagsasabi. Pupunta na lang yan. Dito pala tatambay mamaya ng bukas. Oo, dito yun. Kaya, handa mo yung mga camera. Alright. Sige, habang nagsiset up yung ating banda na Kuyan, meron akong chance kanina na makausap yung isa sa mga members. Sila ay native ng Camarines Sur. So, palakpan natin ang Kuyan! Sariling atin!
Okay? And tinanong ko kung ano yung tipo ng kanilang, of course, rock band ito. Pero ano yung tipo ng kanilang genre? Sabi nila, malapit sila sa tinatawag na ethnic rock. So I'm excited na mapakinggan kung ano yung tunog ng ethnic rock. And I'm sure kayo rin, mga kasurog, excited din kayo. And malamang yung iba sa inyo dito ay pamilya na kayo dito sa bandang ito dahil sabi ko nga kanina, mga taga rito lang din ito sa Camarines Sur. Okay? So once again, ito po ay ang Thanksgiving concert o ang pasasalamat na concert ng Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Gaya ng nasabi ng ating commissioner kanina na si Com Lloyd Rivera, na talagang hindi po ito mangyayari, yung success ng Ako Bicol Cup Camarines Sur, kung wala po yung inyong pagtangkilik. Okay, we've had about 18K live views ng championship. Amazing nung pinakitang pagtanggap ng mga taga Camarines Sur sa ating liga. And this is our way of expressing our gratitude para po sa inyong lahat, mga kapwa mi Bicolano. Ining magayon na concert mismo sa UNC grounds. Again with yours truly, Kapa Morgan. And of course, kasama ko ang buong puwersa ng mga kaibigan natin sa Ako Bicol Party List, sa Ako Bicol Cup. Nandito rin po silang lahat. So, handa po kami na makipagsaya sa inyo ngayong gabi. So, imbitahan ulit natin yung mga nasa gilid-gilid pa dyan. Lapit na po kayo. The closer, the better. Sabi nga nila. Okay? So, ready na ba? Ready na ba kayo? Okay na? So, I think ready na po ang ating banda. Again, let's start the fun with Kuyan! Check. Maraming bagay, UNC! Yung po sa kabi ko na nangyari din dyan, maraming bagay po. Kami yung banda ko niyan. Wow. Napakalupit naman na venue na to. Thank you kay Congressman Saldico po. Thank you. And then mamaya, abangan nyo yung bandang ang dating Don Juan, Kamikaze, and then ang Franco po. Tutugtog sila dito. Andiyan ata sila sa likod. Ready na.
check. Nawawala talaga? Nawawala? Wait lang ha. May nawawala eh. Oo. Okay na? Goods. Okay, we're gonna sing our last song. Biro lang. Ano na, simulan na kami. Maraming salamat ulit sa lahat ng pumunta, sa lahat ng nandito. Marak-rakan kita hanggang atsan. Alright! Check. Sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Tayo ba'y mga tau-tauhan sa isang dulang pangkalawakan, mga anino ng nakaraan, alipin ng kinabukasan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Saranggola na nilalaro sa himpapawid, makakawala ba sa pagkatali kapag pinutol mo ang bisig? Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan.
kasunod-sunuran sa tagda ng ating kapalaran. Kaya ba nating paglabanan ang kasaysayan? Iparin mo sa ulap, sisiring mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Iparin mo sa ulap, sisiring mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon. Maraming salamat. Ang song is from Miano. Ito galing sa amin. Original composition namin. Sana magustuhan nyo. Para sa tunay at sa mga tunay na yaman ng Pilipinas. Sana magustuhan nyo. Ang bayan na nilamo ng dilim, hindi magkaisa, pinuno ay sakim. Sa gutom ay nalilito, di ka makahinga, lahat kontrolado. Sana'y may kalayaan tungo sa bagong daan. Huwag ka nang magbulag-bulagan, Padayong Pilipinas. Yeah! Ang balas ang mga palit sa sistemang bulok, kami naiinit. Kailan ka ba magigising? Batang walang alam sa utang nadidihin. Ito'y nagkamalayan, tayo ang bagong daan. Pagkaisa sa laban, Padayong Pilipinas. Hey, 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 hey. Manhid na ba kayong lahat? Sana
ng pagbulag-bulagan. Padayong Pilipinas, sana'y kapayapaan, hustisya't katarungan. Huwag ka nang magbulag-bulagan. Padayong Pilipinas, padayong Pilipinas. That song is called Padayon, Pilipinas, para sa lahat. Para sa tunay ng mga Pilipino. Ito, galing ulit sa amin. Sana magustuhan nyo. Maraming salamat ulit sa pag-imbita sa amin. Lalong-lalo na kay Congressman Saldico. Maraming salamat po. The song is called Yaman. Sana magustuhan nyo. Ito na muna pala. Para sa mga kabataan natin dyan. Pahinga song. Huni ng mga ibon sa puno ng mangga, kumaway ang haring araw, lambing sa iyong mata. Kasabay ng tubig alon, sumayaw ang diwata. Nanonood ang langit, hindi ka nag-iisa. Naglalaro sa batis ang mga alitap-tap, sumisipol ang hangin, kaluluwa'y napapanatag. Subukan niyong pasukin, susi ang iyong puso, misteryo at hiwaga ng nag-iisang mundo. Oh, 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 nag-iisang mundo. Oh, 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 nag-iisang mundo. Ang mabuhay ng tahimik, di kailangan ng ginto. Walang bisang pag-ibig kung di galing sa puso. Halaman at ang puno ay may gustong iparating. Buksan niyo ang inyong diwa, tsak iyong maririnig. Lubusan na maisip at kailangan niyong saktan. Ganyan ba ang inyong takot pag di maintindihan? Kabuti ng pagkamalayang magbibigay gabay. Kalikasan ay may buhay, tayo'y magkakaugnay. Ng mga bata na baguhin ang nakaraan. Ang pamanan mo, galing ka
karanasan. Sana'y di na nila madaan, ikalagang pagmamahal. Oh, pagmamahal, The song is called Tap Tap, para po yun sa kalikasan natin. Sana nagustuhan nyo. Ito next song namin, para ulit ito sa Pilipinas, para sa tunay na mga yaman ng Pilipinas. Sana nag-enjoy kayo. Hinihikayat namin lahat ng kabataan, hindi lang kabataan, pati yung matatanda na alagaan natin ang kalikasan natin. Kasi pag walang kalikasan, wala ko tayong buhay. Maraming salamat. Amen! Alright. Ang lawak ng karagatan ay simbolo ng sinilangan. Pagmamahal di matumbasan, ipagmalaki mo. Sa paglayag ng saging na bansa, ay gagabay ang gintong agila. Liliparin ka patungo sa pangarap mo. Sa simpleng bagay palagi nakukuha tanging yaman. Hindi ba bibilihin ng ginto pagmamahal mo sa bayan? Mabubuhayan ang rosas na nakikulong ng kasakiman. Ang tanging lunas ay perlas na nasa iyo. Pagpupulihag ang mga isla sa pagbalik ng maharlika. Ikaw ako ang magkakatuloy ng kwento.
Sa simpleng bagay palagi makukuhat ang yaman. Hindi mabibiligin ng ginto pagmamahal mo sa bayan. Sa simpleng bagay palagi makukuhat ang yaman. Hindi mabibiligin ng ginto pagmamahal mo sa bayan. Maraming salamat po. That song is called Yaman. Hey, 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 hey. Ilipad ang isip mo, unti-unting nalilito, problema sa iyong mundo, unti-unting nagbabago, sumisigaw sa isip mo, ang sigaw ng mga hulo, tatatak sa iyong puso. Larawan na ang simbolo. Lupang iyong nasimulan, tumatatak sa isipan. Bawat epagaan ang mga daan, daan sa ating pinagmulaman. Mga elemento na lumalakbay sa buhay ng tao. Mga elemento na gumagabay sa buhay ng tao. Ilipad ang isip mo sa dulo ng ating mundo, sa pagliyap ng iyong puso, makatagtan mo ang ginto. Binago ng pangarap mo, Binago ng pangarap mo. nasa ka mga bagyo, nag-iisang sandatang mo, pagmamahal sa ating mundo. Magigigsan ng tubig ang nilasot ng pag-ibig. Ito'y magsisilbing mahiga, buhayin ng pag-asa. Mga elemento na lumalakbay sa buhay ng tao. Mga elemento na gumagabay sa buhay ng tao. Pwede niyo pa kami sabayan! UNC! Hoy! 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 Hoy!
buhay natin. Mga apat na elemento! Mga apat na elemento! Mga elemento na gumagabay sa buhay ng tao. Mga apat na elemento! Mga elemento! Maraming salamat. The song is called Elemento. Woo! Ang lupit nyo mga par, ang lupit nyo. Maraming salamat ulit. Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Thanksgiving concert po. Sunod na sa amin yung ang banda, ang dating Don Juan. And then sunod na yung mga bossing namin from Franco and then Kamikasi. Maraming salamat Congressman Saldi ko. Palakpakan natin si Congressman Saldi pare. Eto, galing ulit sa amin. Love song sa Pilipinas. Sana magustuhan nyo. The song is called Watawat. Tumirik ang araw, ika'y unti-unting nasilaw sa gulo ng mundo. Nang hihita, sumisigaw ng pabulo. Tuyo ang tila at naghihintay ng tulong. Gutom na ang sigmura, gutom pa sa pagmamahal. Nananalangin na ang buhay ay di na magtagalan. Pag-ibig ko'y mananatili sa paglipas ng panahon. Ating bansa'y muli maahon, sasagisag ang watawat upang mabuhay ang alaman. Lumiliyabang ang himat ng puso. Sa paglipas ng panahon, masira man ating watawat. Lubuhay di mamamatay, tuloy at daloy sa ugat. Ang tumulong na kamay ay ang nagsilbing gabay sa'yo paglalakbay. Harangan man ang bakat, ang tangi mong daan. Hindi ka mangangamba, basta't puso ay iisa. Pag-ibig ko'y mananatili sa paglipas ng panahon. Ating bansa'y muling aahon, sasagisag ang watawat upang mabuhay ang laban. Lumiliyabang ang himat ng puso. Sa paglipas ng panahon, masira man ating watawat. Lubuhay di mamamatay, tuloy ang daloy. Tuloy ang daloy sa ugat.
Maraming salamat po, saka maraming salamat sa tubig. We're gonna sing our last song para sa aming tugtog dito sa UNC Camarines Sur Thanksgiving Concert. Lang ako Bicol Cup, palakpakan natin sila ulit. Napakalupit na event, men. Mamaya kami kasi sa Franco and then ang bandang Don Juan na from Legazpi din sila. Malulupit sila, abangan nyo. Ang dating Don Juan, yun, dating Don Juan. Ito, sunod namin kanta, huling namin kanta para sa equality ng lahat. Sana magustuhan nyo. Samut-sari ang paniniwala, Diyos ng hangin, lupa at liwanag. Kami ay pagbigyan ng isang araw, mapayapang mundo't pantay-pantay. Pag-iisa, damhin ang puso mo at magtiwala. Kaligtasan mo ay makakamtan. Sa ating mundong kinagisnan, makasarilit, mapanlilaw. Madiliman ang pagsikat ng araw, gabay ang hari at ilaw sa'yo. Daan. Samut-sari ang paniniwala, sa pagsikat muli ng mga tala. Kami ay pagbigyan ng isang araw, mapayapang mundo't pantay-pantay. Maghiwaga ang paniniwala, at ang tanging hiling kay bathala. Kami ay pagbigyan ng isang araw, mapayapang mundo't pantay-pantay. At kung lunurin man ang galing, gawa ng laso ng pag-ibig, ang tanging lunas sa iyong dinaraanan, pag-uunawa at pagpapatawan. Maibsan ang galit sa puso, paliparin sa langit ang tinig, unti-unting maghihilom ang mundo. Paliparin sa langit ang tinig, nang maibsan ang galit sa puso. Paliparin sa langit ang tinig, unti-unting maghihilom ang mundo. Maraming
Maraming salamat po. Kami ulit ng bandang Kunyan. Nabuhay kayong lahat. Ohoy! Isang masigabong palakpakan para sa Kuyan! Ayan, habang kanina chinecheck ko yung program, nabasa ko yung pangalan ng kanilang banda. Sabi ko, bakit kaya Kuyan? Pero tama po yung kutob ko na kaya Kuyan ay because of that Bicolano expression na si Kuyan baga? Kuyan? Oh, yun pala yun. Kaya yun, para doon sa mga curious dyan. Okay! Ayos ba kayo dyan? Ayos ba? Hoy, ang dami ng tao dito, oh. Ayos lang po kayo. Medyo madilim dyan. Ingat lang, ha? O, yung mga nando doon, pwede pong i-occupy natin yung dito sa left side ko, pero sa right side nyo. Para mas maganda yung pwesto nyo, ha? Para mamaya pagka dumating na yung Franco at saka kami kasi nasa mas maganda kayong pwesto. Okay? So once again, nagbabalik po ang inyong Kapa Morgan at your service po ngayong gabi para dito po sa ating ginaganap na napakaganda. Sana gumanda rin talaga yung panahon hanggang matapos tayo, no? Ayan, napakagandang Ako Bicol Cup Camarines Sur Pasasalamat Concert. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurug pa! Gusto niyo pa? Siyempre, ako gustong-gusto ko rin eh. Pero bago po yan, alam nyo, kaya po tayo nagkatipon-tipon dito dahil po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Nasabi ko nga kanina, talagang tinakihilik ng mga, hindi lang ng mga taga Camarines Sur, kundi lahat ng mga Bicolano. So, napakatindi po yung naging bakbakan ng mga nagtunggali po sa ating finals na tinaguri ang Putahe en Grande. Ayan. Asan ang mga taga-Naga? Mga taga-Kamaligan! Hoy! Medyo mas mahina yung boses ng Kamaligan. Pero alam nyo ba na ang nanalo sa ating championship, unang championship trophy ay ang mga taga-Kamaligan. Palakpakan natin! Kamaligan! Alright. At para ma-refresh natin, yung naging bakbakan ng dalawang kupunan na talagang sinubukang maiuwi ang tropeyo, panoorin natin ang video, okay? Ng mga highlights nila. Pero bago yan, eto napapanood po tayo live. Kaya kung may mga camera kayong nakatutok sa inyo, smile kayo. Dahil napapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV, sa Representative Saldico Facebook page, sa Ako Bicol Party List Facebook page, at syempre pa sa YouTube channel natin, Ako Bicol Cup. Kaya kung pwede, like nyo yung mga pages na yan at makapag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel. Again, Ako Bicol Cup YouTube channel. And ang live broadcast na ito ay hatid din po sa inyo ng IMBC, ng Infinity Media Broadcasting Company, na mga nandoon ngayon. So, kaway-kaway sa mga kasama ko dyan. Okay, ito po ang naging bakbakan ng Naga at Kamaligan sa ating Putahe en Grande Championship Series. Panoorin po natin. It is over! Game 1 is for Kamaligan! Ito ay
the house to witness the 3-point shot made by J.R. Guinyan. Aba for 3. Money for Babak Santa Maria. Tiburcio. What a shot! And he Laon gives the ball to Medinilla. And he was blocked by Kita Gubida. Using the glass. And scoring for 2. The move galing kay Sam Trinidad Marquez. For 3. And that's basket will go. 11 seconds remaining sa shot. Ignacio Vida for 3. Against Guinyan. That's it! The first ever Ako Bicol Cup Camarines Sur champion! Babak Santa Maria finds the bottom of the net. Talaga hindi na binintis. Ayun na si Almario. On the part of Medinilla for 3. Come on! Rebound for Pagoso. Was Big putback. the ball to Medinilla. And he was blocked by Kita Gubida. That's it! The first ever Ako Bicol Cup Camarines Sur champion! Ayun, palakpan naman po natin ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. Palakpakan naman dyan. Alright, habang nag-aanda po ang ating susunod na banda. Okay, balik muna ako ha. Sige, once again, we're being fed live sa mga Facebook pages. Ang Ako Bicol Online TV, ang Representative Saldico Facebook page. Live na live po tayo dyan. So, magandang gabi po. Saan man kayo naroon, mga kasurog na nanonood sa atin online. Siguro may mga viewers tayo sa abroad. So, kamusta po kayo? Sana okay kayo at sana nag-enjoy kayo sa ating programa ngayong gabi. Again, ito po ang pasasalamat ng Ako Bicol Cup para po sa naging success ng ating unang season dito po sa Camarines Sur. And alam niyo po ba, na susunod ay sa Camarines Norte na kami. Hopefully by the end of this month ay maumpisahan na yung liga doon sa Camarines Norte. Of course, it's going to be Ako Bicol Cup Camarines Norte. Ayan, iikot po ang Ako Bicol Cup sa buong Bicol region para magbigay ng quality na basketball tournament o liga sa inyong mga lugar. So abangan kami po sa mga lugar nyo. And siguro after Camarines Norte, pupunta na tayo ng Sorsogon. And baka magkaroon ng inter-province na
liga ang Ako Bicol Cup. So abangan din po yan. Mag-ready lang yung mga teams na may planong sumali po. Ano? Okay, so again, kasama niyo po si Kapa Morgan doing the work for you ngayong gabi dito po sa ating concert na ito. And sana po yung mga kaibigan nyo ay na-advise nyo na rin na maganda dito. Kaya yon, imbitahan nyo yung mga hindi nyo pa na iimbitahan dyan na pumunta dito at makisaya dito po sa ating ginaganap na concert. Alright, so sige. Ang susunod na banda ay sino bang pwedeng kausapin sa banda? Meron ba? Okay. Ano bang pangalan nila? Alamin nyo na lang mamaya pag intro ko sa kanila. Okay? And again, we will be having Franco. Sino ba yung mga fans ng Franco dito? Uy, ang dami! Grabe, kanina si Ryan nandito. Fan na fan yun ng Franco. Asan na si Ryan? Sino yung mga fans ng Kamikasi? Woo! Alright, sige. Ilang oras pa, makakasama na natin yung mga bandang yan. Okay, pero right now, namnamin po natin yung sariling atin. Kanina, yung Kuyan ay native nga ng Camarines Sur. This time naman, mukhang mga taga-Legazpi to. Sir, mga taga-Legazpi po ba kayo? Sila po. Sila, okay. So yung banda, huwag na nating istorbohin kasi masyadong nag-concentrate sa pag-set up ng kanilang mga equipment. Okay? So once again, ito po ihatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Okay? Sige. So once again, we're inviting yung mga nanonood na kung pwede, i-occupy nyo na po yung dito sa right or left side go, pero right side nyo. Para, sabi ko nga kanina, the closer, the better. Okay? Mas masaya yon. Yung mga dito, okay na. Sige. Sir, ilang taon na kayo as a band? 2021 lang. Yung 2021 lang. Pero, ano yung mga tinutugtog yung mga sariling composition ba? Oo. Pero meron ba kayong mga cover songs na ipe-perform ngayong gabi? Wala talagang original. Ano yung... talaga? Kasama nyo na yung Kamikasi dati sa mga gigs na ganito? Oh, okay. That's nice. Okay, so excited kami na mapakinggan yung mga original composition nitong bandang to. Okay? Again, yung live po natin ay kino-cover ng IMBC. Tandaan niyo po yan, Infinity Media Broadcasting Company. Okay, in just a few minutes or in just a few seconds siguro, everything will be set. Kaya gigilid na muna ako ha. Okay, I think everything is ready. So ako'y tatabi. Eto na, let's continue the fun with ang dating Don Juan.
let's go, let's go, let's go! Naga City! Parang langit na. Parang langit na. Unang kanta, title nito. At kapag tayo ay magkasama. Parang langit na. Parang langit na. Mailang oras na akong nagkabang dito at kung alaho lang, bakit hindi patimpihan? Sabihin mo kung ano kung bang kailangan kong gawin upang hindi ka mawala. Mawala. Di naman ako yung tipong laliyo. Bakit ba ako na humaling ng ginto sa'yo? Parang ang baliw pag pinuntahan mo ang pangalan ko. Manihinapan, mahulog ng maaga. Parang oras ay iniisip ka. Bawat minuto pinipilang na. At kapag tayo ay magkasama, parang langit na. Bakit ba ako na humaling ng ginto sa'yo? Parang ang baliw pag tinitahon mo ang pangalan ko. Manihinapan, mahulog ka na agad. Oras ay iniisip ka. Bawat minuto pinipilang na. Susunod ang kanta tungkol sa mga di marunong umamit! Ano bang kinakapos ng hiling at tuwing nandiyan ka pinagpipintis mga dahon na tingin. Di mo napapansin, sana iningunin. Di na lang mga amin, baka mandiri pa sa akin. Hirap ng ganito, takot na nandito. Makita mo, kinabatingin sa'yo. Di ba lang nakilig lang upang kinawala? Anong meron
salamat. Wala ba tayong palakpakan dyan, pare? Thank you so much sa kay Congressman Zaldico and sa Ako Bicol for having us here tonight. First time namin dito sa... Actually, di naman. Hindi naman first time, pero second time sa Naga City. Pero first time na, na maraming tao. Kaya maraming salamat. Taga Legazpi lang kami. Malapit lang. Kami yung, sa mga di nakakilala sa amin, ang pangalan ng banda namin, ang dating Don Juan. Huwag nyo nang itanong kung bakit. Basta. Alam nyo, kapag meron kayong gusto, tapos ayaw naman sa'yo, mahirap pag pinipilit, no? Pipilitin mo magkagusto sa'yo. Mahirap yung pare. Slap that bass. Oh, slap that bass. Sige, pakita mo. Yun. Ayan. Gaya na sinasabi ko, kapag meron kang gusto, tapos ayaw sa'yo, mahirap pilitin. Hoy, umulan. Kaya, kapag ganyan na mahirap pilitin, pilitin mo pa. Kulang pa eh. Susunod namin kanta. Tawag dito. Ayaw mo ba? Di ko mawari kung bakit ito nahulog na sa'yo. Pahilang ako dahilan, hindi makatulog sa aking susundan. Nagpag-iisip ko sa lahat ng pwedeng mangyari sa ating dalawa. Kahit na tila malabo ito, hindi ko isusuko ang kadarama di matandala. Kahit na ano pa bang sabihin mo, kahit pa itaboy mo man ako, nandito lang ako. Tanging sa'yo lamang ako mananatili ka. Di ba ibalik pag-ibig sa'yo ay tanging sa'yo lamang ako mananatili ka. Di ba ibalik pag-ibig sa'yo ay mananatili. Meron bang pagtutunan sa mga salitang binibitiwan at nilalahat ngayon sa'yo? Di ko na maisip na ikaw ay lalayo kung kailan pa nahulog nagkaganito. Bakit dito? Tanging sa'yo
sa yakap at tingin na iyong hatid. Di ka na mag-isa kahit pa sabihin na ayaw mo na. Ayaw mo ba? Thank you. Okay naman. Kamusta naman kayo? Kahit maulan, rock pa rin, no? Solid talagang naga, pare. Nga pala, kung may time kayo, bisitahin niyo yung mga social media accounts namin, ha? Meron kami kahit saan. Makikita nyo kami, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Yung bago ngayon, yung Threads, meron kami yan. Tsaka yung mga kanta namin na tinutugtog namin dito naka-release yan sa Spotify kung gusto yung bisitahin yung music namin. Pakinggan yung music namin. Sa Spotify, sa YouTube. Actually, sa lahat, mapapakinggan nyo rin. Ito susunod na kanta namin, sa amin pa rin to galing. Kapag ikaw ba ay meron kang minamahal, huwag mong sasobrahan. Dapat, kapag nagmahal ka, mahalin mo rin yung sarili mo, pre. Diba? Magtitira ka palagi sa sarili mo. Kasi pag walang natira sa sarili mo, yung kasabihan nga, diba? Paano ka mamahalin ng iba kung di ka marunong magmahal ng sarili mo? Diba? Ganun lang yung kadali. Kaya kapag meron kayong mga gusto, saktuhan nyo lang. Huwag sobra. Magtira lagi sa sarili. Para kapag nawala yung minamahal mo, kaya mo pa rin tumayo. Diba? Every time I think of you, I get a shot right through into a bolt of blue. It's a problem of mine, it's a problem of mine. Living a life that I can't leave behind. There's no sense in telling me who is a mother who won't set you free. But that's the way that it goes with us when nobody knows. Every day my confusion grows. Every time I see you falling out, I'm waiting. Moment you say the words that I can't say. Sulat mo lamang sa iyo, nanginibigay mga buto. Malibang sumobra ang pagtingin kong sa tamang taong
Meron ba sa inyo ditong ano? Wala pa ako sinasabi. Merong mga long distance relationship? Taas kamay. Konti lang, konti lang. 1, 2. Dito. Oh. Lahat ng mga wala, swerte kayo, pre. 'Di ba? Kasi napakahirap niyan. Malayo kayo, hindi kayo nagkakahawakan, hindi kayo nagkakahaplusan. Wala namang bata dito. Mahirap yun, pre. Darating dyan yung point na pag sobrang tagal ng hindi kayo nagkakahaplusan, maghahanap na kayo ng haplos ng iba. Ah, ganyan naman kayo eh. pero saludo ko dun sa mga pre, yung mga napapagana nila yung ganong klaseng relationship na magkalayo. Yung mga mga kilala ko, mga seaman, ganyan, mas may mga asawa sila or girlfriends dito sa Pinas. Basta yung mga OFWs, ganyan. O kaya kahit hindi abroad, mga taga dito lang din sa Pinas pero magkakalayo. Yung isa taga Tawi-Tawi, yung isa taga Batanes, ganyan. Pero saludo, pre, kasi mahirap talaga yung ganun. Eh, yun yung sinasabing totoong pagmamahalan. Kaya yung mga walang ganun, merong mga jowa bells dyan na nakahawakan nyo yung mga mahal nyo sa buhay. Swerte kayo, pre. Hawakan nyo yung mabuti. Kasi pag nawala yan, hahanapin nyo yan. Ito susunod namin kanta tungkol to sa mga taong merong ganung storya. Para sa inyo talaga tong kanta na to. Ang tawag dito, Bawat. Nakahiga, nag-iisip, nagtatino, nagagawin. Paano kita magkakasama ngayon? Ako ay aalis. Ang gusto ko sana lagi-lagi tayong nagkikita. At bawat gabi sobra-sobra kong namiss kita. Kahit saan kandaroon gusto kita. Bawat sandali gusto ko laging kasama. Gusto lagi kang kagawin. Kung pwede lang sana kitang ibigin dito sa aking dibdib. Di na ako nag-atubili. Di mo ba napapansin lahat ay kaya kong gawin? Basta ako mahal kita. Alam ko ako'y mahal mo rin. Bawat oras, bawat sandali gusto ko lagi kasama. Gusto lagi kang kagawin. Kung pwede lang sana kitang ibigin dito sa aking dibdib. Di na ako nag-aatubili. Ako ay babalik sa iyong piling at aking tapusin ang nasimulan. Bawat oras, bawat sandali gusto kong
gusto lagi kong tanggapin. Kung pwede lang sana kitang ibigin dito sa aking bibig. Di na kung mag-aatuhin. Thank you. Para sa inyo yan. Alam nyo, meron akong kilala. Meron akong kakilala noon. Meron siyang shota. Ay, meron siyang shota. Mali. Mali yung kwento ko. Meron siyang crush. Tapos, gustong-gusto niya talaga yung taong yun. Matagal niya na pinagmamasdan. Pero, hindi niya sinasabi dun sa babae. Tapos one day, nagkaroon siya ng lakas ng loob. Sinabi niya rin. Sinabi niya. Tapos naging sila. Simple lang naman yung story. Naging sila. Kumbaga, sobrang tagal niya ng crush yun, tao na yun. Ano na, parang kumbaga decade na lumipas bago niya naamin yung nararamdaman niya. Diba? Naging sila. Kaya, buti na lang sinabi niya, diba? Marami kasing cases na mga bagay-bagay na mga tao na hindi umaamin. Tapos, never na nilang nalaman kung gusto rin ba sila. Puro what if, diba? Kaya kung may gusto ka sa isang tao, sabihin mo kaagad, pre. Sabihin mo. Huwag ka matakot kung ma-reject ka, okay lang yun. Ganun talaga. Malay mo, ngayon gusto mo siya. Kaya kanya ni-reject kasi ayaw niya sa'yo, pero sa mga susunod na panahon, ikaw naman yung may ayaw sa kanya. Diba? Okay lang. Okay lang yun. Ito susunod namin kanta. Tungkol to dun. Sa mga taong ganun. Na may mga pinagpapagta... Hindi naman hindi naman pagtasya. Crush lang. Na nakuha nila. Kasi umamin sila. Kasi meron silang lakas ng loob. Magre-release din kami ng music video nitong kanta na to. Sana abangan nyo. Sa August. Tawag dito, Lagi. Isa lang ngayon. Paano yung marami ng galit? Nagreklamo pa ako silang Maniniwala pa sila sa kwento ko ito, isang istoryang pantasya, nagkakatotoo. Nakikinig-ibigay lang ang kanyang larawan sa paligid na sana balang araw magkakuluyan. Hindi perfecto, sisiguraduhin. Kailan mo din kung nabuhin
Thank you so much. Maraming salamat ulit, Naga City. Thank you. Thank you. Sa ako, Bicol, kay Congressman Zaldico, thank you so much for having us here tonight. At sa mga asawa namin, maraming salamat sa pagsuporta. Ha? Talaga naman. Stage. Ano ba yun? Stage wife. Literal, kasi nasa stage sila. Maraming salamat sa inyo. Huwag niyo kakalimutan. Bisitahin niyo yung socials namin kung nagustuhan niyo yung music namin. Pakinggan niyo yung music namin sa Spotify, sa YouTube, sa iTunes, sa Apple Music, kahit saan. Mapapakinggan niyo. Meron kami music video din nasa YouTube. Pwede niyo panoorin kung gusto niyo. Alam ko, excited na kayo sa Franco. Franco na ang susunod! Pero kakanta muna kami ng isa pa. Bago namin tapusin to. Kumikas. Sige na, baka kasingilin tayo niyan, pare. Tangin. Papaglalo yung mga kabanda ko. Sa gitara, si RJ. Sa gitara ulit, si Matt. Malakpakan. Sa gitara ulit, si Jovan. Palakpakan. Sa bass, si Croc. Sa drums, si Jay. Dami mong fans ah. Ako naman, si Yui, sa vocals. Kami ang dating Don Juan. Maraming salamat ulit sa inyo. Itong susunod namin kanta, meron to. Music video ah. Panoorin nyo ah. Tungkol to sa mga tao nagmamahalan pero nagdududahan. Mahalan lang kayo, magdudahan lang kayo ng magdudahan. Basta huwag kayo mag-break. Naloko lang. Kunti kayo masaya. Pag-usapan nyo. Nga pala, yung mga baka meron sa inyo mapapadpad sa Manila sa August 12. Meron kami doon sa Marikina. Music video launch ng kanta namin. Tinugtog namin bago kanina. Kaya kung nandun kayo, tara. Tayo lang, tayo lang, tayo lang, tayo lang, tayo lang, tayo lang, tayo lang.
Sabi ko rin sa'yo, hindi na sa'yo ito. Napiling ko pinipig ko sa'yo, wala nang iba, huwag ka na malito. Ito'y iwanan na, wala kong mabigat. Lalo kahit na kahit lang tayo at hindi makakala na. Maraming salamat, Naga. Kami ang dating Don Juan. Thank you so much. Woo! Ohoy! Once again, isang masigabong palakpakan para sa ang dating Don Juan. Hello, sir. Maraming salamat sa napakagandang performance. Ano yung pangalan mo? Yui. Yui. Okay, baka meron kang gustong i-promote habang napakadami ang tao dito sa UNC Grounds. And of course, napapanood tayo sa ating mga online venues. So, grab this opportunity para ma-promote kung yung mga dapat na ma-promote. Ganun pa rin, kagaya ng sinasabi ko kanina, yung songs namin available sa kahit saan platforms. Meron kami music video launch event sa Manila sa August 12 sa Marikina, yung mga nandun. Tara. Tapos, social media accounts namin, follow nyo. Okay, madalas ba kayo sa Manila? Medyo. Okay, so dito sa Bicol, dito sa atin, meron ba kayong mga gigs na paparating? As of now, wala pa. Okay, pero just in case gusto nilang ma-book kayo sa kanilang mga events, pwede ba yon? Pwede. Okay, paano kayo ma-reach out? Message lang sa Facebook page ng dating Don Juan. So, ang dating Don Juan Facebook page, and syempre, paki-like na rin. Ano? Okay, so maraming salamat, bro. Okay. Woo! Malapit na, wag na kayo masyadong mainip. Okay? Naka-schedule, medyo mahaba-haba ng konti yung ating kwentuhan. Pero, again, pasalamatan po natin si Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. And talking about Ako Bicol Party List, makakasama po natin in a while ang isa sa mga representative nito. Okay? So, abangan niyo po ang kanyang magiging mensahe para sa atin. Ayan, umuulan na naman. Sabi ko sa inyo kanina sa pag-umpisa natin na magpapaulan tayo! Woo! Ready tayo sa ulan, ha? Kasi talagang nagbabadya. Kaya yung iba dyan, may mga daladalang payong para siyempre maprotektahan pa rin sa ulan. Pero yung iba dito, yung mga lalong-lalo ni mga totoong rockers, talagang magpapaulan yan. Woo! Alright, sige. Again, live po tayo sa ating mga Facebook pages. Again, kung may oras po kayo na ma-like o ma-follow yung mga Facebook pages natin, let me take this opportunity while inihahanda natin yung mga bagay-bagay dito. Again, sa Ako Bicol Online TV, paki-like and follow. And of course, yung ating Congressman Saldico Facebook page and yung Ako Bicol Party List Facebook page. And paki-subscribe na rin po sa ating Ako Bicol Cup YouTube channel. Again, Ako Bicol Cup YouTube channel. Padami na ng padami yung nagsusubscribe, so wag na po kayo magpapaiwan. Ano? Okay, once again, ako po si Kapa Morgan, inyong makakasama hanggang sa matapos po ang event na ito dito. And we're praying for a better weather, kaya lang mukhang ito na yung pinakamaganda. So pagsagaan na natin. And sana lang ay nasa maayos kayo kahit ganyan na medyo umuulan-ulan. Ano? Okay, so hindi ko na patatagalin. Tatawagin ko na po ang magbibigay sa atin ng mensahe. He will probably talk about Ako Bicol Party List at kung ano pang mga plano nito para po sa ikakarahita ng mga Bicolano. So handa na ba kayo na mapakinggan ang ating representative? Okay, tawagin ko na po ang Ako Bicol Party List Representative, Honorable Raul Angelo D. Bongalon, o mas kilala sa pangalang Kong Jill. Kong Jill Bongalon! Palakpakan naman natin si Kong Jill!
Salamat, Kapa Morgan. Diyos Marina Banggi, Naga City. Isang hiyawan naman at palakpakan dyan. Marina Banggi, probinsya ng Camarines Sur. Malungkot ang mga beshi ko. Oh. Day ka mong kay ibang bata o piday? Wara? Mayo? Anyway, sa Giraray, Marina Banggi po sa Indogabos. Allow me to acknowledge first and magtao po ng pasasalamat sa mga tao sa likod kaning successful event. And at the same time, ining Ako Bicol Cup, Camarines Sur Leg. Ara po nindo, ang Ako Bicol Party List, aside sa samuyang programa na may kinaraman sa edukasyon, agrikultura, turismo, infrastruktura, Ako Bicol Party List is now into sports development. And that is why nagkakaigwa kita ning sarong basketball cup sa duwang probinsya, duman po sa probinsya kang Albay, and digdi po sa probinsya kang Camarines Sur, and dadaroon tapay ni sa ibang probinsya sa bilog na Bicol Region. Ano po? Anyway, salamat sa provincial government of Camarines Sur sa pahingenot ni Governor Luigi Villafuerte, kay Congressman El Rey Villafuerte, and of course to our City Mayor of Naga, Mayor Nelson Ligacion, sa side pong tinaong pinahiling na suporta sa Satuya. Anyway, okay lang po yan. At yan, mahiling po nindo ang sa indong ma-idol si Franco asin ang Kamikasi. Sisang gusto ko Kamikasi? Ano, idalion ko na? Tanganing mag-perform na? Ha? Okay. Anyway, allow me to give this short message, no? Pasasalamat. Of course, ini pong event na ni asin ang Ako Bicol Cup Tournament, dahil po ini magiging successful without the full support of Congressman Zaldico. Palakpakan niya to si Congressman Zaldi. Siya po ang chairman kan Committee on Appropriations sa House of Representatives. And then, of course, pasalamatan taman ang mga tao asin ang grupo na nagpadagos kay ning Ako Bicol Cup, nagpagal, grabe ang puyat. Of course, sa pangingenot ni Commissioner Lloyd Rivera, na-stress na si Lloyd dahil igwa pa siya ning sarong Ako Bicol Cup duman sa Camarines Norte. Anyway, gusto mi lang po magpasalamat sa gabos na suporta, sa gabos na munisipyo, asin sa tulong syudad, kay ni pong aduwang syudad, kan probinsya kan Camarines Sur na nagpartisipar po digdi sa Camarines Sur. Anyway, sana padagos po nindong suportahan ang Ako Bicol Party List, tanganing padagos kita na makapagtaon ng mga biyaya, mga ayuda, asin mga programa na padagos po na napapakinabangan ka mga Bicolano. Anyway, gusto ko man po batayo ng sa kuyang idol. Yaw digdi si Lebron Jaime. Kaway-kaway, sir. Anyway, sabi ninda, si Boss Karepa, haloy-haloyon ko da. Pero day man pwede, taaram ko excited na. And yung mga fans ni Franco, asin kang Kamikaze. Anyway, salamat po sa gabos. Diyos ang magbalos. Okay, maraming salamat, Kong Jill Bongalon. Again, from Ako Bicol Party List. Kasama po siya ni Congressman Saldi. Okay, so talagang kahit ganito yung panahon, sinamahan tayo ni Kong Jill. Nandito siya, manonood. Kasama tayo. Mapanood ang Franco! Woo! At ang, siyempre, Kamikasi! Okay, sige. Once again, maraming salamat po in behalf kang sa Kuya mga Pagiriba po sa Ako Bicol Cup. Salamat man po sa Indo sa pagpasiring digdi mas kinangani araw kayo ng panahon ta.
yaon po kamo para makisumaro kan sa tuyang kaugmahan. Again, ini po pasasalamat mi kang naging triumpo or success kang Ako Bicol Cup digdi po sa Camarines Sur. Ingat lang po kamo ha, talagang matindi ang uran. Kung pwede pa sana na gibuon taki medyos tanganing da ikaw madumog sa oran pero wala kitang magigidin po pagtsagaan tanang muna ano. Okay, so ang susunod sa program yung inaabangan niyo na. Kaya lang nakita niyo magse-set up pa sila. Okay? So siguro panoorin po muli natin yung mga video clips na naihanda namin para po sa inyo ngayong gabi. Yung mga kaganapan, mga highlights ng Ako Bicol Cup. And yan naman po talaga ang isa sa pinakarason kung bakit tayo nandito. Dahil we're celebrating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. So siguro from our tech department, yung mga taga-IMBC, baka pwede niyong ma-insert uli yung mga videos bago natin isalang ang Franco. Alright? O sige, enjoy na muna natin yung mga video clips na yan. At I will be back in just a short while. Hihingi lang ako ng advice sa aking mga kasama dito kung ano pang mga pwede natin gawin para mas ma-entertain kayo ngayong gabi. Okay ba kayo? Ayos ba? Ayan, kahit nauulanan, ayos lang. Well, sige. Magsama-sama na tayo. Kung mabasa, mabasa. Basta't makapanood natin yung mga paborito nating banda na Franco and Kamikaze. But right now, let's have this. Ang ating mga video clip. It is over! Game 1 is for Kamaligan! Saldico is in the house to witness the 3-point shot made by J.R. Guinyan. Aba, for 3. Money for Pasok Santa Maria. Tiburcio. What a shot! And he Laon gives the ball to Medinilla. And he was blocked by Kita Gubina. Using the glass. And scoring for 2. Nangong galing kay San Madridano Marquezes. For 3. Basket will go. 11 seconds remaining sa shot. Ignacio Vida for 3. Against Guinyan. That's it. The first ever Ako Bicol Cup Camarines Sur champion.
Babak Santa Maria finds the bottom of the net. Talaga hindi na binintis. Ayun na si Almario. On the part of Betinilla for Almario. three. Come on! Rebound for Bagoso. Was Big putback. the ball to Betinilla. And he was blocked by Kita Gubida. Yan. Remata shot. That's it. The first ever Ako Bicol Cup Camarines Sur champion. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulaon ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ang Ako Bicol Party List. Marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Ako Bicol Party List. Marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan. Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport. Legazpi City Coastal Road. Mabinit Lidong Alternate Road. Bangkeruhan Misua Road. Upper Mabinit Road. Mayon Mariawa Puro Road. Bagakay Coastal Road and Shore Protection. Buyuan Lidong Alternate Road. Bugtong Pawa Road. Tahaw Road. Matnog Banyadero Miisi Road. Mabinit Matanag Alternate Road. Miisi Bunga Alternate Road. Buena Vista Maypangi Road. Imalnod Mariawa Road. Buena Vista San Isidro Road. Mayon Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Buraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Naga City, Camarines Sur! Ready na ba kayo? I said, ready na ba kayo? Alright! Much love and respect to all the Irie people here tonight.
paralysis. Wallowing insane, hopeless, hoping in vain. He's a letter to your pride, souls and hearts divide. How can they disobey when they come to a lie, leave or compromise? How can they disobey? Kill that memory. Cold and pale, that memory of you and me standing still. Kill, kill, kill. These are letters to your pride, souls and hearts divide. How can this be? We're failing to decide, desperate to deny. How can this be? Kill that memory. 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 Come to a place this young morning. The weather is nice and cool today. See your son brimming off with life. You wanna go dance downstairs. Whoa. I realize
Magandang gabi, Davao! Wow, sarap bumalik dito. Ang ganda ng lugar nyo. Sarap ng mga pagkain nyo. Anyway, I think this next tune will suffice for the night. Okay lang ba kung alam niyo yung mga kanta namin? Kanta tayo lahat para mas masaya. Yun! Gustong-gusto ko yung energy nyo. Maganda. Parinig ka? Naga! Naga! Mas malakas yan? Naga! Anyway, this next tune is called This Gathering.
Gusto ko kayo marinig. Pwede ba kayo naman? Kung pwede, kung ano yung pinakamalakas nyo. Subukan natin. Naga! Gay! We are... Naga, maraming salamat. We hope you guys won't mind. We'll try to play a reggae song for you. If alam niyo yung kanta, tara kanta tayo.
We would like to dedicate this next song sa Mother Nature. Kung alam niyo yung mga nangyayari ngayon sa mundo. I guess you do. You guys know about this. Kung alam niyo yung ganda. The song was called A Mass for the End of Time. Take your hand, you take my hand whenever. So here we go. Heaven isn't not far away. So here we go. This is the time of the day to be irate. So here we go. Here we go. Here we go. Back to life. There's a war. There's a war. Who's every day, wounded every day. Fight a war with us every day. The battle's all around, gotta hold you down. Who's every day, wounded every day. We're lucky as my
On guitars, everybody, Mr. Paul Cañada. Salamat, Nago! Itong sunod na kanta sa mga mahilig dyan sa dagat. Sa mga nagsiserve dyan, para sa inyo din to. Kung alam niyo yung kanta, kanta tayo. This next tune is called A Beautiful Diversion. Nago! Am I the only one on this ride? Wala na bang ilalakas niya? Am I the only one on this ride? So leave your thoughts of everyone. It's just you, the sea, and the setting sun. Am I the only one on this ride? Falling in and falling out the straight line. Never knowing this could be mine. Day ahead and have some fun. It's just you, the sea, and the setting sun. Am I the only one on this ride? Falling in and falling out, I'm hiding in and lost, caught away all to myself, caught away with no knowing, caught away there's a moment I feel like
Naga, salamat talaga for having us here tonight. We really, really appreciate it. And sana maulit. Ang sarap niyong crowd. Salamat sa magandang energy tonight. Naga, salamat! And we're almost done to the last few songs. Mga idol namin, sila Jay, yung sa Kamikaze, susunod na po. Kung alam niyo yung kanta. Just sounds like all over this town. I come right your wrongs for better day. Yeah, I put love in you, put love in me. No matter what they do or say, we'll be on our way. Now go! Our better day. Healing starts within yourself today. Such a simple way of price you pay for better days. The healing of the nation. Yeah, yeah, it's to learn how to be cool from heating up too soon. So may I give love to you, give love to me. No matter what they do or say, we'll be on our way. The world is gonna see some better day if healing starts within yourself today. Such a simple way of price to pay for better days. The brightness of positive rays of just sun. It's calling us everyone. The waves and the surf that provide us the fun. It's calling us, it's calling us. We'll be one. Under the sun, hope for better days to come. Now go! If healing starts within yourself today, such
just a way of price to pay for better days. And we'll fly higher than the sun. We'll fly so high. We'll fly rise to fame. We'll fly so high. Salamat! Before we go on, we would like to thank everybody for being here. Salamat, salamat Naga for having us here. Salamat talaga. Thank you very much. And we would like to thank our crew and especially our road manager, si Ray. Happy birthday! I guess it's gonna be our last song. And we would like to dedicate this sa mga suspitsados na andito ngayon. Para sa inyo to. Mga herbalists. Para sa inyo to. Rising from under the earth, we slowly can unite. You give me and pass me the light, yeah. Throwing all your hate, come with me. So come gather around my children. Well, I and Ami try to never make them fire die. So don't break the cipher. Be part of the unbreaking circle, my friend. Throw away all your hate. Come get with what God has do. Now go.
feeling. See you just real. Well, see, well, yeah. Well, red feeling, love waiting. I will see, well, yeah. What nothing is you. Understand as much as we can, as much as we can understand. Oh, love, we're high everywhere. We float in the air. We smoke and we float in the air. Love, divided and we fall apart. Still hurt. We are divided. I gather all we smoke, then split again. We free again. In peace again. Herb is more a consciousness. Herb is a plant, my friends. Run! Understand as much as we can, as much as we can understand. Oh, love, we're high everywhere. We float in the air. We smoke and we float in the air. Love, understand as much as we can, as much as we can understand. Oh, love, we're high everywhere. We float in the air. We smoke and we float in the air. You guys have been such a great crowd. We'll play one more song for you guys. Salamat, salamat, Naga.
but I am crying hopelessly. On my own, cast away, trapped and parted, but it's with you. Darkened skies, tidal wave, but I have moving on. See through the hollowed eyes of my dream, a psychodramatic, hypnotic scene, a mountain of dust to ponder over. On my own, cast away, trapped and caught in the sweet. Darkened skies, tidal wave, but I am moving on. I'll run. On my own, cast away, trapped and caught in the trees. Darkened skies, tidal wave, but I am moving on and Nako, mga nakabihin salamat! Ayan, there you go. That's Franco. Naga, Camarines Sur. Paano ba kayo mag-express ng matinding pasasalamat? Pwedeng lakasan niyo pa ang palakpakan at hiyawan! Mahina pa eh. Isa pang matinding palakpakan at hiyawan! Woo! Maraming salamat. Okay. Siyempre gusto niyo ba? Relax lang. Mga ilang minuto pa. Makikita nyo na ang isa sa mga inaabangan natin, ang Kamikaze. Pero, isang palakpakan ulit para sa bandang Franco! Ayan, so kung ganyan kayo mag-express ng inyong pasasalamat, kami po sa Ako Bicol, particularly sa Ako Bicol Cup, ang pag-express namin ng pasasalamat ay ganito, magbigay po ng kasiyahan sa inyo. Lalong-lalo na dito sa Camarines Sur kung saan kakatapos pa lang ng ating liga. Okay, eto, pakiusap lang sa mga photographer, mga videographer, mga vlogger, na pumapanik dito sa stage. Kapag Kamikaze na po, pakiusap,
wag po tayo dito sa stage. Kung hindi kayo organizer or parte ng organizing team, pakiusap po, wag po kayong aakyat dito sa stage para kumuha ng mga videos, okay? Mayroon pong magsisita sa inyo at sana wag po kayong magagalit o magsusungit, okay? Sige, para mas maayos po tayo. Again, ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalingon habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Muraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Game 1 is for Kamaligan! Ito ay atin.
Mario is in the house to witness the 3-point shot made by JR Guinyan. Aba, for 3. Money for Pasok Santa Maria. Tiburcio. What a shot! And he Laon gives the ball to Medinilla. And he was blocked by Kita Gubida. Using the glass. And scoring for 2. The move galing kay Sama Trinano Marquez. For 3. And that's basket will go. 11 seconds remaining sa Arizona. Ignacio Vida for 3. Against Guinyan. That's it. The first ever Ako Bicol Cup Camarines Sur champion. Babak Santa Maria finds the bottom of the net. Talaga hindi na naminintis. Ayun na si Almario. Medinilla for 3. Come on! Rebound for Bagoso. Big putback. Double to Medinilla. And he was blocked by Kita Gubida. Yan. That's it. The first ever Ako Bicol Cup Camarines Sur champion. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. It is over! Game 1 is for Kamaligan! Saldico is in the house to witness the 3-point shot made by J.R. Ganyan. Aba, for 3. Money for Pasok Santa Maria. Borso
Si Bursio. What a shot! And he Laon gives the ball to Medinilla. And he was blocked by Kita Gubida. Using the glove. And scoring for two. The move galing kay Sama Trinidad Marquez. For three. And that's basketball count. 11 seconds remaining sa final shot. Ignacio Vida for three. Against Kinyan. That's it! The first ever Ako Bicol Cup Camarines Sur Champion! Babak Santa Maria finds the bottom of the net. Talaga hindi na binintis. Ayun na si Almario. Medinilla for three. Come on! Rebound for Pagoso. Was the ball to Medinilla. And he was blocked by Kita Gubida. Yan. That's it! The first ever Ako Bicol Cup Camarines Sur Champion!
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. It is over! Game 1 is for Kamaligan!
dami-dami ng nakilala. Walang kapares kung sa'yo'y ihahambing sila. Sa'yo lang narasapang langit, kung saan naganap. Sa'yo nagagawa, tamis ng unang tingin. Hinahanap-hanap, di na makikita. Ika'y walang kahapin. Ang tamis at walang asin tamis na! Para na sana di na kay lupit. Sa'yo kahit ano di ko magbabalik. Sa'yo lang narasapang langit, kung saan naganap. Sa'yo lang nadama, tamis ng unang tingin. Hinahanap-hanap, di na makikita. Ika'y walang kahapin. Ang tamis at walang kasing tamis na!
Patingin na kamay! Sa iyo Hey! Hey! Pati na kamay! Pati na kamay! Gusto kayo marinig kumanta! Dito muna! Tamis ng unang dikim! Kayo naman! Tamis ng unang dikim! Sarap! Tamis ng unang dikim! Let's do this! Sabay-sabay! Tamis ng unang dikim! Let's do this! Hey! Ika'y walang kahabi ang pangis at walang kasinamis na! Hey! Hey! Woo! Yes! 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 Woo! Woo! Pwede ba namin kayo pakita lahat tumatalon? Pwede ba yan? Jump! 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 Kumupas na sing! Nagtataka kung bakit may mali ba akong nagawa? Bakit kaya parang hindi ka na masaya? Galing lang ang tauhan, umalis ka agad nang hindi nagpapaalam. Ang sabi ko hindi kita malinis hanggang kailan ito malulis. Pwede ba kayo kumanda dyan? Ayaw kumanda dyan! Ika'y biglang natauhan.
Pag nawala doon lang mamimiss, hanggang kailan ito matidiin. Alam ko na magaling lang ako sa umpisa. Umasa ka pa sa akin, mga pangakong nauwilan sa wala. Nasayang lang ang iyong pagkadaga, wala kang napala at puro lang ako salita. Kaya pala naga pagising ko. Galing lang nagauhan, umalis ba agad na hindi nagpapaalam? Ang sabi ko hindi kita marinig, hanggang kailan ito madidiin. Galing lang nagauhan, umalis ka agad nang wala man lang paalam. Pag nawala doon lang mamimiss, hanggang kailan ito madidiin. Hey! Ika'y biglang natauhan. Ang sabi ko hindi kita mamimiss, hanggang kailan ito matidiin. Ngayon ko lang natutunan, subukang mabuhay na para bang may kulang. Pag nawala doon lang mamimiss, maalam sa halip mo madali. Sa lahat, pero di ko pa rin makita. Naga! Iniwan dito mga kinuha! Laga na kinalas niya! Laga na kinalas niya! Kinalas niya! Kinalas niya! Kinalas niya! Laga na kinalas niya! Bakit niya marunong ka bang magpapalala? Sisikumin kita sa hita pag utugi ko ang tuhod mo, pag hindi ako nakapagpigil. Sana na ikaw ang gilagilid mo! Lalo na kinalas niya! Lalo na kinalas niya! Kinalas niya! Kinalas niya! Kinalas niya! Puta kita! Lalo na kinalas niya! Sana! Ilabas niyo ang kinalas niya!
tendrás. ¡Lo tendrás! Magandang gabi sa inyo lahat. Kami po ang Blackpink in your area. Maraming salamat sa pagkumbida. Okay lang kayo? Hoy, butal. Amin to ah. Ano ba to? Ano ba? Sorry, kami po yung Kamikasi. Sa mga ngayon lang kami nakapanood sa amin. Kamikasi po, sikat na sikat kami dati. Ngayon, sakto lang. Sana napanood nyo kanina yung mga kuya namin sa Franco. Kambal namin yung kambal. Maraming salamat sa pagumida, tsaka maraming salamat sa paghintay. Akala namin after ng Franco, uuwi na kayo. Gago kayo. Sobrang saya namin kasi ngayon lang ulit kami na kumpletong 7. Para sa inyo. Parang mga 3 weeks ago, bago kami na magkasama-sama ulit. Nung isang araw, galing lang kami sa Surigao del Sur. Okay lang kayo dyan, mga chong? Okay lang kayo? Dito, okay lang kayo? Okay lang kayo dyan? Kami po yung Kamikasi, tama po ang balita. Mas gwapo kami sa personal. Kung dati naririnig nyo lang sa mga kwentuhan ng mga tita nyo at mga mami nyo, ngayon, totoo na. Lakas ko, pare. Tignan nyo. Lilingon ako, Paps. Pare, pag lumilingon ako sa mga tao, nasisiraan sila ng ulo. Tignan nyo, ha. Sira ulo kayo, pahingin naman ako niyan! Buti rin, huminto yung ulan. Para tayo? Next song namin,
Para sa mga nakikita kong magkakasama dito na kunwari nagmamahalan. Para sa mga mag-asawa at mag-shota na away ng away! Away ng away pero ayaw maghiwalay! Nandaan na ito, Martin Rivera. Wow! Kumugado mo ang araw ko sa tuwing inaaway mo. Pagising sa umaga, mukha mo ang nakita, wala magagawa na kasi bangon na. At pagsabit ng gabi, tampo lalong lumalaki. Ang gusto ko lumingan, hindi may una na namamagin na. Tatala tunin! Ay sigawan, ang hapunan natin ay kapwa. Ang direkta pagdududa. Pero mahal kita, wala nang hahanapin pang iba. Handa kong mag-ibig kahit na. Woo! Nahuli lang ng ilang minuto, di nakinig mo. Natrapos lang sa kanto, di naman guwapo, naisip mo agad nagsiksa ko. Simple lang naman, ang pinapulan. Pinahabang ang usapan, di naman kailangan mahabang away na naman. Come on! Ay sigawan, ang hapunan natin ay nabuha. Ang direkta pagdududa. Pero mahal kita, wala nang hahanapin pang iba. Handa kong mag-ibig kahit na. Hey! Girls, gusto namin kayong marinig kumanta! Kahit ganon ay nandito lang. I love you, Lagan! Nandito lang. Ang almusal ay sigawan, ang hapunan natin ay kapwa. Ang direkta magdududa. Pero mahal kita, wala nang hahanapin pang iba. Handa kong mag-ibig kahit na away-away-away na to. Away-away-away na to. Away-away-away na to.
kami ay nabighani mo. Excuse me, miss, anong pangalan mo? Pasensya ka na, miss, hindi ko maiwasan. Hindi mo kasi ay kahit sarap titigan. Pasensya ka na, miss, pero di ko mabigilan. Ang sexy mo. Oh yes, sa Bumbulu na 1, 4, 3, 4, 4 I love you very much. Nagmumumigla, gusto ilabas. 3, 5, 2, 5, 4 gusto maharuin Valentine's Day. Ang iyong mga bisina kahit sanabi masi parang skin ng baby Na may basketball mo. Pasensya ka na, miss, hindi ko maiwasan. Hindi mo kasi ay kahit sarap titigan. Pasensya ka na, miss, pero di ko mapigilan. Ang sexy mo. Oh yes, ang bumulo na Sexy. Sexy, oh. yeah, alright. Sexy, sexy, sexy boy. Parang alam niyo yung mangyayari Nag-alam niyo ba yung reverse clap? Reverse clap, simpleng-simple. Galing sarado, bubukas ang kamay. Walang ingay na maririnig, kundi tawanan lamang. Ang hindi gumawa, pwedeng sapakin sa mukha. Lang lang. Nagapatingin ang kamay! Let's do this. Lakasan nyo, Lakasan nyo! Si Raulo. Gusto ko galing kumungol! Yes! Ah! Everybody sumigaw! Ah! Ah! Hee! Ah! Hoo, hoo, hoo! Hee, hee, hoo! Hee, hee, hoo, hoo, hee! Hee, ha, hee! Hee, ha! Ha! Hee! Hee!
may susubang sumama sa akin. Meron ako malapit lang sa may gubaw. Moment I saw you, I think you are so hot, hot, hot. Ang iyong pangawit hinakasarap ibatin. Parang skin ng baby na may beautiful na. Pasensya ka na, miss. Kasi ko maiwasan. Di mo mo control. Ay kang sarap ibigan. Pasensya ka na, miss. Pero di ko mapigilan. Sexy, sexy. Oh yes, na bumuluna. Sexy, sexy. Sexy mo. Yeah, alright. Sexy, sexy. Sexy mo. Pagod na yata kayo eh. Kaya ba? Tubig, saan tubig? Bigyan niyo yung mga girls, bigyan niyo yung mga girls. Babae, babae, babae. Pabigay sa babae, please. Bigay sa babae, pare. Maraming salamat talaga sa pagtitiyaga. Kahit umuulan, hindi kayo maalis. Maraming salamat sa inyo lahat. Meron kami request. Sa lahat na nag-picture tsaka nag-video ngayong gabi, pag pinost nyo mamaya, pwede nyo balagyan ng hashtag para makita namin. Okay lang? Lagyan nyo lang hashtag KMKZ. Hashtag KMKZ Naga. Para makita namin. Tsaka kung pwedeng inggitin nyo yung mga tropa nyong wala dito, sabihin nyo, gago sila. Salamat pare, mag-aral kang mabuti ha. Ay, akala ko, ano. Mamaya, madam. At gusto rin namin magpasalamat sa lahat ng magulang na pinarinig kami sa mga anak nila na nandito ngayon. Thank you very much. Alam nyo ba, sa August, mag-celebrate kami ng 23rd birthday namin. 23 years! 23 years, motherfucker! Ang tanda na namin, grabe. Palakpan nyo pala sa gitara, si Gian. Ang bandang Trisha. Sa keyboard, si Mickey ng Fiona. Ilan taong ka na? 27. Nung pinanganak siya, nagbabanda na kami. Ay, hindi pala. 4 years old. Tangina, grabe, tanda namin. Kaya maraming salamat sa mga magulang na nagpakinig sa mga anak nila, tsaka yung mga batang nandito. Thank you very much. Huwag kayo magpapalin lang sa itsura. Mukha kami mga salbahe, pero napakabait namin. Huwag kayong maniniwala yung iba. Akala nyo si Taylor Swift, mabait yun. Nakasama namin si Taylor Swift, wala siyang ginawa kundi mamakyu. Si Taylor Swift pa lang, ay, cockroach, fuck you. Can you give me water, fuck you. Ganyan para si Tay-Tay. Nakasama namin yan sa ano. Kami, mukha lang kami mga addict, pero napakabait namin. Tanungin nyo yung mga kasama namin, pulis, di ba mabait kami? Pagdating pa lang namin dito, binantayan na kami ng mga pulis. Akala nila, mga masasama kami tao, ang babait namin. Maraming salamat din sa nagpakain sa amin kanina, kay Jimmy and Tang. Sobrang sarap ng pagkain. Grabe! Si Papa Borge, halos di na pupunta sa hotel. Doon na doon siya matutulog sa lechong kawali eh. Ginawang unan yung lechong kawali. Sobrang excited kami lagi bumalik dito sa Naga. Kasi bukod sa napakasarap ng pagkain, napakasaya ng mga tao. Thank you very much sa inyo lahat. Maraming salamat. Kung wala kayong gagawin bukas, nasa World Trade Center kami.
Pero mas maganda pa yung gagawin namin ngayon, kaya wag na kayo pumunta bukas. Mag-enjoy na lang tayo lahat. I love you guys! Sandali, pitig ng puso ko'y bumibilis. Alam kong nadarama mo rin. Magkikita tayo ulit, parang batang kinikilig. Di mapakali at nasasabi, mahawakan kang mundo'y ating iwanan. Kung maaari lang sana, dito na lang tayo sa ating tagpuan. Ngayong gabi, aking sinta, sa'yo ang puso ko at kaluluwa. Pagkaligawan ako ay dito siya. Nagkikita tayo ulit, parang batang kinikilig. Di mapakali at nasasabi, mahawagan kang ulit. Mundo'y ating iwanan, kung maaari lang sana. Dito na lang tayo sa ating tagpuan. Kung maaari lang sana. Dito na lang tayo sa ating tagpuan. Mundo'y ating iwanan, kung maaari lang sana. Dito na lang tayo sa ating tagpuan. Magkikita tayo muli, parang sa ating tagpuan. Di mapakali. Sabay tayo! Mahawakan ka
Next song galing sa Alab. Ang title nito, Agimat. Hanggang uling ka, pag-ibig na walang makakahigit, hulog ka ng langit, ikaw ang isang himala. Ngayon mo lang ito nadama, may ganito wala na saya, at di ko sukat akalain, ikaw ang bumuo sa akin. Lahat ng alaala, hawak hanggang huling hininga, pag-ibig na walang makakahigit, hulog ka ng langit, ikaw ay isang himala. Ang yakap mo, tahanan ng pag-ibig ko. Ang yakap mo, tahanan ng pag-ibig. Lahat ng alaala, hawak hanggang uling hininga, pag-ibig na walang makakahigit, hulog ka ng langit. Pwede na ba ako sabayan? Lahat ng hawak hanggang uling hininga, pag-ibig na walang makakahigit, hulog ka ng langit, ikaw ang isang himala. Thank you! Yung Agimat, galing sa album naming Alab. Sa mga di nakakalam, si Agimat po ay anak ni Boards. Yung Alab, panay ang title na niya, I love you too. Yung mga kanta sa Alab, mga tungkol sa anak namin. Nandun yung Agimat, nandun din yung Leon, anak ni Puto.
Kahaya, anak ni Led. Uno, anak ni Jomal, tsaka yung Kidlat Isla, anak ko. Sabi sa inyo, mukha lang kami masamang tao, pero napakabait namin. I love you too, guys. Thank you very much sa pagmamahal. Salap, salap. Thank you talaga. Okay lang kayo? Thank you, pare, ha? Tag nyo kami, ha? Maraming salamat ulit sa lahat na nagdala sa amin dito. Woo! May sakit yung mga kabanda ko. Walang umiinom. Ako lang umiinom. Cheers sa inyo lahat. Napapansin nyo, marami na ako mga puting buhok sa balbas kasi sinusubukan kong gayahin si Franco. Tangina, dumating kanina sa band room namin. Walang t-shirt. Tangina yung abs. Ang pogi. Tinigasan ako, pare. Nag-workout din ako. Ano tayong Franco yan? Herb! It's more of consciousness. Hindi, mahal na mahal ito. Wag na, pare. Baka sabihin ni Franco, idol ko siya. idol ko talaga yun, pare. Ano sabi mo? Gusto mo, Tagalog? Chong, wala pa kami kinakanta English. Panay Tagalog pa yung kinakanta namin. Hindi kaya ito nakikinig. Siya. Okay lang yun, Chong. Biro lang. Thank you. Nagbibigay ng cellphone dito. Paano? Pa-set up. Okay ka na, idol? Nax! Kahit may sakit, si Gian. Paano tayo? Next song namin, galing sa album namin, na konti lang ang bumili. Kami lang. Tungkol sa akala mo gusto ka, hindi pala. Tanda na to. Hanggang tingin. Biglaan mo akong nilibig. Ang sabi mo sa akin, nagkakamali ka. Huwag ka nang umasa. Ang sabi mo sa akin, nagkakamali ka. Huwag ka nang umasa. What? Mahamang yan si Cupido. Di naman pero hanging lamang sa'yo hanggang binilalang lagi na lang ganyan. Nagsasanay na ang puso ko, lagi na lang gamitin ko. Diba? Kapalaran ko na yata, nagtatanda akong binata. Di ko malilimutan mga binitawan mong salita. Ang sabi mo sa akin, nagkakamali ka. Huwag ka nang umasa. Kaibigan lamang kita.
Ang sabi mo sa akin, nagkakamali ka. Huwag ka na umasa, kaibigan lamang kita. Let's go! Pahamak yan si Cupido, di na maasitado, di na maanap ko, pero makilaman sa'yo. Hanggang dininalang, lagi na lang kagay. Nasasanay na ang puso ko, lagi na lang napipili ko. Pahamak yan si Cupido. Hanggang dininalang, lagi na lang bagay. Nasasanay na ang puso ko, lagi na lang napipili
nahihibangan tulala. Pagod na yata ang ngiti, nauubos din ang tuwa. Nag-iisa, umiiyak, nahihirapan huminga. Pagod na yata ang ngiti, nauubos. Alam niyo kata? Nanginginig. Lumikot sandali lang bago mo tuluyan iwan. Nais ko sumigaw, palabas at sasabihin sa'yo ang lahat. Tumakbo, palayo at iniwanan ang alaala mo. At kung hindi sana sa pag-isip ay wala na ang nadarapang sakit. At kung hindi hindi ako nagkamali. Sumigaw, palabas at sasabihin sa'yo ang lahat. Tumakbo, palayo at iniwanan ang alaala mo. Palabas at iniwanan ang alaala mo. Palayo at iniwanan ang alaala mo. Ang lungkot! Gusto ko lang sabihin, yung mga nakita kong kumanta ng buong puso, maraming salamat sa inyo lahat. I feel you guys! Makikita mo yung mga kaedad natin, yung mga kabats natin, mga nakapikit talaga. Sumigaw! Thank you very much. Magsa-celebrate kami ng 23rd birthday namin sa August. Ang pinakamagandang nangyari sa banda namin, maliban sa malakas kami kumita ng pera ngayon. Loko lang. Ang pinakamasaya nangyari, alam nyo, di mababayaran pag nakikita namin may mga taong kumakanta ng buong puso ng kanta namin ginawa. Thank you very much. Ibig sabihin, may nagawa kami kahit na para sa industriya. Thank you very much. Saya! Saya! Maraming salamat ulit sa inyo lahat. Meron kami YouTube channel. Sa mga tao nandito, kung meron kayong mga pamangkin, may mga anak, may mga kaibigang bata, parinig nyo naman yung kanta ng Kamikasi para humaba pa yung buhay ng banda namin. Thank you very much. Support OPM. Hingi ko din yung mga pagkakataon. Sana tuloy pa rin po tayo ng pagdasal para kay Gab ng parokya ni Edgar. Nagkikimo pa rin siya ngayon. Please, please, please. Woo! Ah! I love you guys. Thank you very much. Grabe yung pag-ibig ngayong gabi. Grabe yung pag-ibig. Medyas? Solid na. Maya, isipin ko, pag masaya, yung jacket kong maong hindi ko talaga pinamimigay yun. Tangina, binamigay ko pala kanina, no? Pag namimigay ako ng gamit, ibig sabihin, masayang masaya ako. Swap. Sige, mamaya ha. Diyan ka lang ha.
malalim na ang gabi. Pero ayoko sana magmadali. Sa likod, come on! Ngunit ito na ang huli. Kailangan na yata natin umuwi. Come on! Hawakan mo aking kamay bago tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay. Lahat-lahat. Paalam sa ating huling sayaw. May dulo para ang langit. Kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. I love you guys. May lalakas pa yan! Sa ating huling sayaw. Paalam sa ating huling sayaw. May dulo pala ang langit. Kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Sobrang saya. Sobrang saya naman dito. Sobrang saya naman dito. Sana next time pag tinanong ulit kayo kung sino yung bandang gusto nyo papuntahin dito, sana masama nyo pa rin yung Kamikaze, please. Tingin sa taas! Tingin sa taas! Boom! Patay! Thank you very much sa inyo lahat. Salamat sa lahat na nag-aalaga sa amin. Salamat sa mga nagpakain sa amin. Jimmy and Tang, sobrang sarap kanina. Yung lechong kawali talaga. Nilagay na sa wallet ni Borge. Naging lechong kawalit na. Kahit yung scramble. Lahat masarap, pare. Sarap talaga dito. Sana makabalik kami dito sa Naga agad-agad. Huwag niyo sana kami kakalimutan. Ano yan, pare? Anong babae na naman? Lalaki kaya yun? Next time, kung picture ang gusto nyo, huwag kayong kumamenda ng banda. Dapat photographer ang kinuha nyo, hindi banda.
you. Woo! Alam mo yan. Alam mo. Maaari bang pagbigyan? Maraming salamat sa inyo lahat! Malapakan sa gitara, si Lex Zagalit! Sa bass, si Puto! Sa keyboard, si Mickey ng Fiona! Sa drum, si Papa Boy! Sa gitara, si Gian! Ako po si Jay! At ang idol namin si Joe Malino! At kayong lahat! Kayong lahat! Tayo po ang kamikase! Tayo ang kamikase! Tayo ang kamikase! Kayo ba tumalon? 1, 2, 3, jump!
Pinakamalakas kumanda! Tumalon! Darating kaya! Sila, paano na kaya? Awit na nagkalawanan, mga salita pag-ibigay, pag-ibigay malay sikat sa pagkalalan, ibaraan, nag-aabak sa langit, sa mga ulan, sa likod ng mga tala, kahit sulat lang, look out! Kahit sulat lang dada. Sayaw! I love you guys! Kahit sulat lang dada. Sayaw! Naubos na naman. Daming trabaho, Mickey. Wala sa plano to, Paano ko uuwi nito? Bago kami magpaalam, pwede ba kami magka-picture sa inyo? O yan, picture tayo, pare. Meron kaming gang sign. Alala nyo ba itong okay gang? Madami nagtatanong, akala nila mga kulto. Akala nila tungkol sa drugs. Paalala ko lang, kaya number 3 yan. Number 1, si God! Number 2, Parokya ni Edgar! Number 3, tayo kami kasi. Show your number 3s. Number 3s. Doon sa taas, tingin sa taas. Number 3. Thank you very much. What happened? Say I don't know if I've ever been good enough. It'll be rusty and sound. You don't know me. I can do anything at all. I wanna push you around. I will, I will. I wanna push you down. I will. Minuto. I wanna take you for granted. Yeah, yeah. Wow. Hip na hip. Parang member ng Dilaw to. Maraming salamat, Naga! Last song, paborito namin! Tandal ito! Duabidu! Eto na! Eto na! Eto na! Yeah!
Pag nag-iisan kasama ang gitara, kung saan dumarating ang kanta. Aming ay maaari rin kung may kasama, tabol mo ay matasalata. Sabi yan ang simbol, ang bawat pasada, huminga na ang malalim at sabay ang buga. Mababuunat, handa na ang lahat, sabay-sabay ang panong sa tangha. Eto na! Eto na! Hirap gumawa ng kantang makata, mahuli na nilugin at mananalinda. Magkamuna-muna na parang tampuhada, mga purista, nagpapababa. Pero di naman ang dapat boses bata, matataas ang tono, hindi kayo mahaba. Binubulong sa akin ang bawat salita, kapag narinig ko ay nakakatuwa. Eto na! Eto na! Don't you know don't you know don't you know birthdays, birthday, birthday, birthday. Don't you know don't you know don't you know Huling request namin, babaon nyo sa amin bago kami umuwi para matulog kami ng nakangiti. Pag sinabi namin talon, pwede ba lumindol ngayong gabi? Pag sinabi namin talon, pwede ba lumindol ngayong gabi? Pag sinabi namin talon, lilindol ngayong gabi! Ang di tumalon, tatay ng bato! Naga, sabay-sabay tayo. Di naman kailangan boss, may maganda. Basta't may konting tono, madaling makanta. Kung medyo sintunado ay hayaan mo na. Anais ka lang tao ay ako'y kala! Di ba ako maawa sa bulgarada? Kasasin mo ng mabuti ang walang gitara. Kumatunan, handa na ang lahat. Magaling ka ng mabuti, handa na ito na! Ito na! Ito na! Eto na! Eto na! Eto na!
Maraming salamat, Kamikasi! And siyempre, maraming thank you, Naga Camarines Sur. At dyan po nagtatapos ang ating Ako Bicol Cup Thanksgiving Concert. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Tabang na kasurug pa! Once again, maraming salamat!